Naimbag manan nga malam kanayon. Umay kayon taagkilaban tayo. Nagi masti si daog. Daytoy tatay day jay kwa. Jay sobrami nga nangaldaw. Nagdungdung kami. Bulang-lang dinungdung nga papaya. Tapos utong. Nya patatay tilaok na itoy. Dasaluyot na. Tapos padpadol. Ayan oh. Tapos merong ato daing na almang. Oh, diba? Ang graman. Ang limas. Imbis sinak lang unay. Imbis nga kuha. Imbis nga merenda ka titinapay. Uno kape. Uno soft drinks. Di mga kalaangon. Naguray beet. O, diba? Pagurahin tayo beet dagay kwa. Gumatang. Hindi gumagatang. Pero, nag-video ak pa beet. O, diba? Doon muna kayo. Hintayin na lang ako doon. Mati mga angkot. Damot ibigla nga gumatang. Graman pa yung mato si daon tayo ni kastoy ti ararami na kidubingak. Nung lao di kwa. Ang elementary ako. Pagdating ko nga nagapo dyan eskwilaan. Tapos adapin nga bati nga kulabam. Uro na bugoong laangon ditam. Uno asin. Uno pinitpit nga sa lamagi. Nang mga anak ko dyan. Kut mayan malatati pamagi, diba? Di makal tayo nga kwa. Di puro nga sidsidaan tayo kot gulay. Bulbulong. Gulay is life. Kasi na po Diyos kat kastoy mat diba? Healthy tayo mo. Mas may met pa garo no kastoy kasi sidsidaan tayo perme. Diba? Dinengdeng. Natong. Gusto nyo talaga ito kantayon. Sarap. One bain-bain. No, pinangan. Saka baka may busang ka, diba? Ang kuro-uray dagay gumatang. Kapilitan nga ko nga stop ko dito ikwan. Pinangan ko biit. Tamapayak maglako. Sarap. Agtudong sapayan. Kat daya sinsampay ko nga tuwalya do jarwar. Oh, diba? Urayan da kay dayon. Oh, diba? Makulit da. Suru-surutan takmanan. Sunga ko Kung nakaibati dito ka ng kungkot, damdama manan. Kaya lang nagmamamangan. Sarap. Basta din ang dong. Diba? Kasi ti taga-awar, taga-nayon, taga-probinsya. Urayan niya tanga natang mabalin latta. Ado nga libre dito nga maala, nga masida, di ba? So, pay nga matipid. Natugaya mo kat kwa. Mula nila kayo korto. Gulgulay. Nahilag kami nga mulmula. At least, dati libre mi nga sidaan. Napuros.
chemical free pa, di ba? Organic na organic. Salamat. Salamat sa panunood. Pa-subscribe po. Thank you, thank you. Till the next video again. Ingat po tayong lahat. Agad nagtatperme ka na yun. That's all. God bless.